nga. Mag-set-up ulit. Parang umaangat lang siya. Feeling. Yan. Nakatalikod si kuya eh. Ayan, tapos na yung kanyang ano. Tapos na yung kanyang bunot. Okay. Sige po. Thank you po, Doktora. Okay. Present, smile, change the world. Pag ano lang yung pag nahihilo ka, yun lang. Pag hindi naman, okay na.